I am today announcing my intention to run for the presidency of the Philippines in the upcoming May 2022 elections. May nabalitaan ako, sinisiraan siya ng gusto, inuungkat ang nakalipas, paulit-ulit na lang. Okay lang sa amin yun, ikwento lang nila sa bago. Bakit hindi na lang sila mag-move on at magkaisa na tayo? Wala rin mangyayari kung sisiraan siya. Bongbong Marcos pa rin ang pipiliin ko. Magagandang proyekto ay itutuloy niya to. Siya ay ating pagbigyan, bigyan natin siya ng daan. Kinabukasan ng ating bayan sa kanya ay nakaata. Siya lang ang nararapat na maging pangulo. Mamangunyang pangalan, pilit dinudungisan ng mga desperadong kalaban. Wala ring mangyayari kung sisiraan siya. Bongbong Marcos pa rin ang pipiliin ko. Si BBM ang gusto ko, siya ang pangulo ko. We must face the challenge as one country, as one people. Together, we must work towards a shared vision of our country through COVID and beyond COVID. Wala ring mangyayari kung sisiraan siya. Bongbong Marcos pa rin ang pipiliin ko. Si BBM ang gusto ko, siya ang pangulo